Yun, basta KaMotoFriends. Scooter riding is running on. At may share lang sa inyong mini driving light. At epic fail na naman ang ating audio setup. Hindi ko na i-on yung pang GoPro or DSLR na option sa Boya BY-M1 ko. Kaya walang audio. Pero ano ko na lang sa dito siguro sa video. PIP ko na lang yung pagbili ko. Bali 1.5 siya. Natawaran ko siya ng 1.2. Bali sa office mate ko to, kaya hindi ko na rin nagawa ng unboxing review o unboxing video kasi bibigay ko na sa kanya ngayon yung Mokoto mini driving light version 2 4 wires. 4 wires siya, ewan ko ba't 4 wires. Meron siyang white and yellow and combi na yellow white o white yellow. Mokoto mini driving light version 2. Ano ko na lang din yung mga picture niya. Pinicturean ko Ganito sa akin office mate. Then yung video ng pagbili ko, mabait si kuya. Exciting at nagbigyan na tayo sa ating tawad na 1.2 kasi yun na yung padala ng aking office mate. Sarap, exciting yun yung bagong plaka. Tahimik mas maingay pa si Super 8 ko yan ay stock pipe ng yun, ADV. Wow, sarap. I-share ko na lang yung video ng aking walang katapusang epic fail na audio. Ganun talaga, motovloggers life, motovloggers problem. Insert ko na lang. If ever medyo magaga pa, stop over ulit lang tayo sa Petron siguro para may share yung konting yung Mokoto mini driving light, parang quick unboxing lang. Kita ko lang sa inyo naman. Sunday breakfast ride yung exciting sa ADB exciting 400, exciting S400 ay saka ADB 150 or 800 yun or 750. Sige, enjoy your ride. Yung stress ang iyong biyahe. Balikan ko na lang kayo siguro pag stop over tayo sa Petron siguro. Aga pa naman. Yun, dito na tayo sa Binyan station ng MAN kung tama ba. Stop over lang tayo sa Petron. Quick unboxing lang o pakita ko lang yung naman sa'yo ng Moto mini driving light version 2 4 wires. At kung nakaabot kayo dito sa video na to, maraming salamat mga KaMotoFriends. Thank you very much. And
Don't forget to subscribe, like, share, and comment. Kaya may katanungan kayo, suggestion tayo natin sagutin niya at gawin. To best of my knowledge, sa aking kaalaman, sa aking nalalaman, tayo natin yan. At don't forget to click the bell notification icon para kayo updated sa mga video upload ko, community post, and shout out, and soon giveaway. Abang lang, napobe lang tayo dito sa liit Petron, mapakita sa inyo. At stay safe, stay home, stay healthy, stay clean. Kaya always na maging okay na lahat para ma-enjoy na natin ang pag-long ride, solo ride, adventure ride, travel vlog. Napobe lang tayo dito. Pakita ko na sa inyo mga KaMotoFriends. Then end ko na yung video. Yan, Mokoto midi driving light, 4 wires, energy saving 70%, service life 50%, improved brightness 30 hours, premium mini driving light version 2. Mokoto version 2 mini driving light. Yan, tuloy ko lang. Yan, section 1, 2. Yun na, pag-30 na. Yan, maliit lang siya. Yan, yan, bracket, screw. Yan, yung version 1 lang na ito, diretso, walang ganito. Tapos 4 wire siya. Yan, red, yellow, black, white. So yan ang mga KaMotoFriends. Sinare ko lang sa inyo yung ano naman. Yan, white, yellow, then combi 1.3A. The working voltage DC 9 volts, 36 up to 36 volts, 30,000 hours, 3,000 LM, 20 watts per bulb, Korean LED chip. Yan mga KaMotoFriends. Kasi bibigay ko na to sa aking office mate na pagpabili. Ayan, singit ko na lang yung video. So, unang ano ko. Yan mga KaMotoFriends, at na ako ng office. Ayan ko na yung video dito. Share ko lang sa inyo para hindi naman sayang yung ating video. At good vibes and chill lang tayo mga KaMotoFriends. Magbago ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa sa pang-araw-araw na biyahe nating buhay. To ride and drive responsibly. Si Scooter Rider here, signing up. And peace out. Lapit na tayo sa boundary ng Carmona. Carmona, Arco. And see you on my next video upload. Bada bing, bada boom.